Sa ating police report naman po, nasawing 70 panabong na manok po sa isang game farm sa Calasiao, hinihinalang nilason. Para sa police report na yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Umabot sa 70 panabong na manok ang nasawi sa isang insidente na pinaghihinala ang paglalason sa isang game farm sa barangay Lumbang, Calasiao, Pangasinan. Lumapit sa otoridad ang may-ari upang maghain ng reklamo laban sa kanyang dalawang dating empleyado. Ayon sa ulat, humingi umano ng pahintulan na magbitiw sa trabaho ang dalawang tauhan nito noong Hulyo 5, bandang alas 3 ng hapon na piniyagan naman ng may-ari. Ngunit kinabukasan, Hulyo 6, bandang alas 2 ng madaling araw, gulat na gulat ang may-ari ng matuklasan niyang lahat ng kanyang mga manok ay wala ng buhay. Dinala ang 3 patay na manok sa tanggapan ng veterinaryo ng bayan para suriin. Ayon sa doktor, ang mga hayop ay namatay dahil sa matinding pagkalason o acute toxicosis na pinaniniwala ang dulot ng zinc phosphide, isang uri ng lason sa daga. Napatunayan ding nagdulot ito ng matinding pagdurugo at pagkasira ng kanilang mga laman loob. Lumabas din sa investigasyon na nakita umano ng biktima ang isa sa mga sospek na bumili ng nasabing lason noong Hulyo 4 bago pa man sila magpaalam sa trabaho. Dahil dito, inihahanda na ng mga otoridad ang kasong mapanirang pag-uugali o malicious mischief laban sa dalawang sospek. Patuloy pa ang pagkasagawa ng investigasyon ng mga pulis kaugnay ng insidente. kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako si Idol Kate Dispo. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.